Hello everyone and welcome to our channel. Dahan-dahan. We're all going upstairs. So we can install na. You're excited you're gonna have a new toilet, guys, ha? Third floor. Third floor. Third floor toilet. Ito tong dalawang boys namin. Yes! Wow, we're gonna install this first. Okay, so we're gonna help your dad. Alright. This is just like downstairs. Pareho din niya yung nasa baba. So we have to remove the old one and put the new one in. So ito yung yung top niya, guys. Yung bowl. Kasama na yung cover niya. Tapos ito yung mga parts niya. Hardware included. Oh, andito na lahat yung included na hardware niya. Connected. Okay. Ito yung dito seats yun. Mali dito kaya bumili ako dito. Tanggap ko na rin yun. So tanggalin lahat. Old na kasi ito, guys. So yan na yung part na ipapalit natin. Nabuksan na natin yan. Dito, tanggalin po natin ito. Ito yung old. Diyan natin tinanggal yung toilet, guys. Yung old toilet. So you have to remove all of that. At ay, meron kapantanggal, no? Oo, ito yung pamanti-mantikaw. Parang grasa niya. Iba pala sa Pilipinas, no? Kasi sa Pilipinas sinisemento natin yung toilet. Dito meron silang ganyan, oh, guys. Tanggalin mo lang kung maski anong design pwede. Yan, oh, guys, oh. Parang glue niya na makapal, no? Pero removable. And then you have to remove the bolt too. Yan, guys. Tatanggalin din yung bolt. Ito, tanggalin natin yung mga screw ito. Gamit tayo Philip. Ay, screwdriver. Yung mga iba Philip ang ginagamit. Ito, papalitan natin yung new bolt. Ito yung bagong ipapalitan. Yun yung brand new na bolt niya. Ating mister yung kanyang bolt. Bolt na bago. And then we're putting the new one. Okay. Ganyan itsura niya, guys. Yan. Nilagyan po natin ng teflon yan. Tapos pasok na natin dito. Yan yung water supply ng toilet, guys. Attached to the wall. Pinalitan na rin para bago. Kasi yung old, okay pa naman siya, pero mas maganda na rin yung bago, guys. Okay. Ayan. Tapos to, niready na rin natin. And then we're gonna put the toilet bowl. Ito yung toilet bowl na ilalagay natin. Ganyan pala yung tsura niya, guys. Oh. Ayan. So, ilalagay na natin yan dyan. Buti may gamit ng ganyan. Okay, Dad. Yan, ipit lang yan. Ganyan. Wow. Buti may gamit yung ating mister, guys. Ayan, may ipit yan. Okay. Okay. Ayan, binubuhat na ng ating mister yan, guys. Okay. Tapos sa kabila. Okay, guys. Ayan, nailagay na natin. Ito yung bolt niya, oh. Ayan, kinuklos na ng ating mister yung bolt. Okay. Yan o. Okay. Tapos ito susunod. Yan. Pangpaigpit yan. Nakakasilaw pala pag may ilaw. Yan. Okay. So yan na, guys, bagong lahat. Tapos ilalagay ito uli. Okay. May washer siya, no? Washer. Tapos ilalagay yung screw. Okay. That's nice. Kasi sa Pilipinas, guys, di ba? Sinisemento natin.
Tapos ito, ito yung Ang pahigpit niya. pahigpit. Ganyan lang, oh. Okay. Okay na. Ayos na. Oo. Tapos sa kabila, ganun din. Pares din. Ayan. Ito sa side, pareho din. Okay. So, seal niya pala na yun, guys. Pang water yun. Watertight seal ang tawag nila doon. Kaya hindi na natin ginagalaw. So, yun ang magsisil para hindi pala lalabas Hindi yung water maglilig. niya. Hindi maglilig dito sa labas. Kasi di ba sa Pilipinas, guys, ang nilalagay nila dyan semento, no? Pero dito Ayan, hindi. tinitibag kasi. Oo. Kaya dito pala madaling palitan kasi gano'n, hindi sinisemento. Nilalagyan lang nila ng anong tawag natin doon? May wax siya na nilalagay, pang seal. So yun so removable yun. Tapos pag nagpalit ka ulit ng toilet, gano'n din. Hihigpitan lang po yan, guys. Ayan, guys, yun. Yan. Yan ang pang-cover lang niya. Yan, it looks good. Lagay po natin dito. Pwede rito. Pero ito, tatanggalin po natin ito. Panghigpit po doon. O, sa baba. Later on. Okay. Okay. Yan yung likod ng tank, guys. Tapos, ito yung cover niya. Yan. So, ayan. Natanggal na po natin. Ayan po yung likod niya. Tinatanggal po yan. Ito yung i-connect doon. So, bago lahat yan. Maganda, lahat pa kasama niya sa box, no? Kaya, check daw po ninyo, binibili ninyo kung kompleto lahat yung parts niya. Ito, tama lang ito eh. Ayan o. Mag-lock. Ilock mo lang dyan o. Pwede rin dyan. Ayan. Dapat mag-lock, no, sa ilalim. Okay Para na. hindi mag-leak. Tapos, ilalagay na lang doon. Ito, lalagay dito. Okay. Yan o. There you go. Ayan na, guys. So, nailagay na natin to. Wow, ganyan pa yung ilalim niya, guys. Oh. Ayan, maganda siya, guys, no? Tika, maglulubat na po to. Kukunin ko yung battery, okay? Yan, higpitan po natin ito. Wow, na-connect na ng mister natin. Yan yung water line natin, guys. Pupunta dyan. See, may natututunan ako, ha? Alam ko nang magpalit pala ng toilet. Ganyan pala magpalit. So, yung mister po natin, naglagay siya ng teflon, guys. Para po, Panghigpit. pagpahigpit dyan. Tapos para hindi siya mag-leak. Yes! At saka huwag kakalimutan, naka-turn off po yung ating water supply. So, yan. Okay. Ayan. So, all secured na, guys. Yan. February 1st ang napalitan yan. Okay. There you go. So, okay na yan? Tapos ito. Tatanggalin natin ito. Ito yan. Tatanggalin. Ito yung... So, kung isang beses lang na push, yung isang line. Pag dalawang beses mong i-push, pag number 2, yung gamitin mo pala yung dalawang line niya. Okay. So, yan itsura niya, guys. So, we're gonna have to put it there. Ilalagay lang dito.
Yeah. Okay, that's good. 1 and 2. Okay, we'll hold it, Dad. Yan. Yan, kita natin. Okay. Nakabot dito yun, oh. Ito. Yan. Okay. All na. Yeah. Always close the lid pag hindi ginagamit ang toilet. Para always put on yung ayan. Yan. See? Wow. May mga tape pa rito, ah. Kailangan tanggalin yung tape. Anong tape, Dad? Okay. Good. Ito yung screw na po. Yan. Ito po natin ilalagay. Yun. Alright, so ilalagay natin yung, ito yung lid niya, guys, oh. So, attach lang natin doon. Ayan, pwede pa nating hawak-hawakan kasi bago. Hindi pa ginagamit. Hindi pa siya nagamit. Kasi ilalagay yan. Ito ilalagay po yan. May washer po ito eh. Plastic din. Yan. Ilalagay Plastic po yan. washer. Ilalagay ron, oh. Okay. Ito po sigpit lang dito. Ito pang higpit natin. Sa ilalim. Okay. Dito pwede po kayong gumamit ng Philip or screw ito. Ito yung panghigpit yan yan, oh. Higpit mo sa baba. Tapos Sabay. maski hindi sabay, maski higpit mo lang dito. Ano na lang po, ang gagawin nag-mustard. Okay. Ito May higpit na po. Tapos ilalak po natin yan. Cover niya. Okay. Okay. Sa kabila ganyan din po. Nilalagay po natin. Ayan. Oh! See, may natutunan tayo pag change ng ano, ng toilet bowl. Ayan. Malinis yan kasi, kaya kahit hawak-hawakan. Okay. Ngayon, meron na silang bagong toilet yung mga bowls natin. Oh, At lock. okay na. Ayan. So, ito guys, pag wiwi lang yan, number 1. Pag number 2, ito number 2. Yan. Okay. Malinis, oh. Malinis. Ito, So, mga pag hindi gamit. ginagamit, always close the lid pag hindi ginagamit. Guys, your toilet is ready. You're just gonna have to turn on the water supply. Wow, thank you, Dad. Ang galing na mister natin, guys. Ito, linisin Kompleto pa siya ng gamit. Ako nang balang maglinis dyan. Maglilinis pa ako. Kuryente. Meron naman, ah. Yan, so lilinisan ko na lang yung floor niya. Okay, so ayan na yung tsura niya, guys, okay? Ito na yung ating bagong toilet dito sa ating bathroom natin. Iwan ko lang yung code. Yeah, paki-on na lang yung supply. Yan. So, yun na lang ang gagawin natin, guys. Maglalagay din tayo ng tiles sa day off ng daddy natin. Kasi mayroon po siyang work bukas. So, ayan.
Di ba sa atin pisinesimento yan, no? Dito hindi. Kaya pala ganun, kasi kung gusto mong palitan, pwede. So, yan. There you go. I-con ko lang. Inon na yung main switch. Tapos, May water na. adjusting ko lang itong con. Okay. Oh! There you go, Okay. guys. Are you happy you have a new toilet bowl? You don't have to Yeah. come in our bathroom na? Yeah, Krislord. Yeah, Krislord. Now we just have to fix your Always use this one, shower. ah. See, come here. There's two there. In one. Both. There's your one. Just This the one. So you save water. Save water. And always close the lid after using, okay? Don't leave the lid open. Done. Okay, are you guys good? Yeah. We need to help Daddy to fix your thing here, okay? Your shower. So we can finish it up now. Ito, nag-vlog ko ito. Hello! Thank you, Dad. Ito yung ginagamit ko pag sa kuryente rin. See? My husband is, ano ang tawag natin doon? Trades. He can do the cars, he can do the toilet, and he can do the shower also, right? Siyempre. Thank you, Dad. Thank you. Ayan, tapos na yung ano. Ito na lang ang gagawin natin. Yung shower ng mga bata. Yan. Okay guys, I hope mayroon kayong natutulan sa video na to kung paano magpalit ng toilet bowl. Pwede rin namang applicable yun sa Pilipinas, di ba? Depende sa ginagamit yung toilet. May mga bago ng phone. So yeah, ako may natutunan ako just by watching it. Alright, good night guys. Thank you for watching. Shout out sa inyong lahat. From our boys to. Bye. Good night. Atkin. Yeah, inaayos pa namin itong kwarto nila, hindi pa tapos. Tsaka itong shower room nila. Okay, bye-bye na. Bye! Bye! See you!